Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin ang nag-iisang bago nating warrior member na si June Vencino. Maraming salamat sa iyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose. Ano? Na-miss nyo ba yung mga ganitong intro? Yung tungkol sa kaibigan ni Ate Rose? Huwag kayong mag-alala. Marami na to ulit at sunod-sunod na. Huwag nyo akong aawayin kung puro karanasan ito ng mga kaibigan niya. Okay? Taong 1961. Estancia, Iloilo. Itong mga panahong ito, yung kaibigan ni Ate Rose ay namamasukang kasambahay. Meron siyang amo na Pinay, tapos isang Kastila. Mansyon ang bahay nito sa estansya, gawa ng mayaman yung lalaki. Marami rin itong ari-arian sa estansya na pinapamanage niya sa mga kaibigan niya. Ang alam ko nga, meron itong sikat na kumpanya ng asukal. Hanggang ngayon umaandar pa rin yun. Hindi lang nabanggit sa amin ni Ate Rose kung anong brand. Sa laki ng bahay nitong mag-asawa, ikaw na lang yung mamimili kung saan mo gustong magkwarto. Hindi kasi mahigpit yung amo niya. Ang sa kanila lang, dapat palaging malinis yung bahay. Sa laki ng bahay at sa lawak ng lupain ng mga amo niya, 3 lang silang katiwala. Tapos wala ring anak itong mag-asawa. Busy kasi sila sa pag-asikaso ng mga negosyo nila. At ang gusto ng lalaki, kung sakaling mabuntis yung asawa niya, doon siya sa bansa nila habang nasa sinapupunan niya yung bata. Kung hindi nyo kasi na itatanong, minsan na ding naging biktima ng aswang yung lalaki. Binagat siya sa estansya. Kaya meron itong paniniwala pagdating sa mga aswang. Kaya kapag umaalis tong mag-asawang to, palagi silang may kasamang 2 lalaki. Bantay nila yon. Nagtataka ba kayo kung bakit alam ito lahat ng kaibigan ni Ate Rose? Yung asawa kasi ng amo niyang Kastila, pinsang buo niya. Kapag may pagkakataon, nakakapag-usap sila. Marami itong binabahaging kwento sa kanya. Meron din tong sariling karanasan. Pero sa ibang kwento na yon. Merong lahing pagiging medium itong angkan ng kaibigan ni Ate Rose. Minsan na din niyang nagamit ang katawan ng kaibigan niya nung meron siyang nakaengkwentrong kapre. Dahil nga may lahi sila ng pagiging medium, medyo marami silang nakikita at nararamdaman sa mismong bahay nila. Halos araw-araw nakikita nitong kaibigan ni Ate Rose yung mga trabahador na kung tawagin nila ay tagos. Bakit tagos? Kapag kasi nakikita nila yon ng pinsan niya, tumatagos yon kahit saan. Sa pinto, lamesa, bintana. Tapos kadalasan nilang ginagawa, pinipilit nilang kunin yung walis. Para bang gusto nilang maglinis? Kaya merong parte doon sa bahay na yon na ayaw puntahan ng asawa niya. Gawa ng nakikita niyang gumagalaw-galaw ng kusa yung mga walis doon. Yun bang poltergeist? Pinaplano na din ng asawa niya na ibenta yung property na yon. Gawa ng hindi nga maganda yung pakiramdam niya sa lugar. Pero ang nakakapagtaka, nung mga unang taon at buwan nila doon, wala naman yung mga yon. Tapos bigla na lang nagkaroon. Hanggang nagkaroon sila ng major cleaning sa buong bahay. Gawa ng may gaganaping malaking piging doon. Marami silang magiging bisita. Halo-halong lahi. Kaya gusto nung may-ari, malinis na malinis yung buong bahay. Hindi din kasi mga ordinaryong tao yung mga bisita niya. Lahat yon puro mayayaman. Nagdagdag ng 2 kasambahay yung asawa niya para tumulong maglinis. Pinagkatiwala nila yon sa kaibigan ni Ate Rose. Siya kasi ang lumalabas na mayordoma ng bahay na yon.
Aalis din tong mag-asawa na ito para umasikaso ng mga dapat nilang asikasuhin. Unang araw ng major cleaning. May kanya-kanyang lugar na pinaglilinisan yung mga tao doon. Habang itong kaibigan ni Ate Rose, nag-iikot-ikot para tingnan-tingnan kung anong ginagawa nila. Hanggang sa napunta siya sa isang parte ng bahay na hindi pa nalilinis. Nasa ground floor. Tapos malapit sa CR yung kwarto. Walang nagkakwarto doon kasi imbakan lang yon ng mga lumang gamit. Tsaka medyo masikip at magulo. Gawa nga ng maraming mga gamit. Nung nakarating siya sa loob, nagtataka siya kasi nakaayos yung mga gamit eh. Eh di ba nga, imbakan lang yon. Kaya bara-bara lang yung paglalagay ng mga gamit. Inikot niya yung buong lugar. Hanggang sa nakarating siya doon sa may lamesang pabilog na nakataob. Kasi pansin niya, bakit yun lang yung nakahiwalay sa lahat ng gamit doon? Yun bang nag-iisa siyang nakapwesto sa gilid? Habang naglalakad siya, may narinig siya sa gawing kaliwa niya na kalansing ng kadena. Paglingon niya, walang tao. Pero yung init ng kwartong yon napalitan ng lamig. Para bang napuno yun bigla ng maraming yelo. Pagbalik niya ng tingin doon sa lamesang nakataob, may nakita siyang nakaluhod na madre na nakatapat sa pader na parang nagdarasal. Pero hindi dasal o mga salita ang kanyang naririnig, kundi pag-iyak. Nakikita niyang panay ang yugyug nito sa sarili nitong katawan habang umiiyak at may sinasabing hindi niya maintindihan. Hindi yun Ingles, Tagalog o Bisaya. Basta, hindi niya maintindihan. Paulit-ulit lang yon. Hanggang sa tumigil ito sa pagyugyug at dahang-dahang inangat ang isang kamay at tumuro sa pintuan ng kwarto. Para siyang pinapalabas o merong tinuturong kung ano. Paglingon ng kaibigan ni Ate Rose, may nakita siyang nakasilip. Hugis ulo yon pero itim lang. Bigla itong nagtago nung nakita siyang papalingon. Pagbalik niya ng tingin sa madre, nakaharap na ito sa kanya at nakatayo. Sa takot nitong kaibigan ni Ate Rose, napapikit siya. Tinagalan niya yung pagpikit niya para hindi niya makita kung ano man ang gagawin nun. Maya-maya pa, naririnig na naman niya yung kalansing ng kadena. Hanggang sa may narinig siyang paghinga sa tapat niya. Ang bilis na ng tibok ng puso niya at tila ba hihimatayin na siya. Ang naisip na lang niyang paraan, magdasal. Yun ang alam niyang pinakamalakas na panlaban pagdating sa mga ganitong elemento. Nung nagsisimula na siyang magdasal, rinig na rinig niya sa kaliwang tenga niya na sumasabay ito sa kanya. Doon na biglang napatili at tumakbo itong kaibigan ni Ate Rose. Nakalabas naman siya sa kwarto na yon. Pero yung pawis niya grabe. Hindi din niya namalaya na naihina siya sa short niya dahil sa takot. Nung nasa labas na siya, ramdam na ramdam niya yung bigat ng katawan niya. Tapos pagod na pagod siya. Napaupo siya habang nakaharap doon sa pintuan ng kwarto. Pagkurap niya, may nakita siyang mga tagos na naglalakad papunta sa kwarto na yon. Hindi isa, hindi dalawa, kundi daang-daang tagos at kaluluwa ang nakita niyang pumapasok sa kwarto na yon. Nagtaka siya kasi bakit ang dami? Tsaka yun ang unang beses niyang nakitang pumunta doon yung mga tagos. Kadalasan, nakakalat lang yun sa bahay nila, di ba? Hindi na siya nagdalawang isip na umakyat sa itaas
at sabihin sa mga tao na isarado at ikandado na yung pintuan na yon. Nakikita niya sa mukha ng mga tao na nagtataka sa itsura niya kung bakit ganun yung takot sa mukha niya at pawis na pawis siya. Hanggang sa nagsalita yung isa sa mga tao na, "Nang, yung buhok mo, nakataas lahat oh." Pagkapa niya ng ulo niya, yung mahabang buhok niya, nakataas lahat. Sabog-sabog ito. Tapos pagtingin niya sa salamin, ang itim ng ilalim ng mga mata niya tapos dilat na dilat ang mga ito. Matapos yan, naligo siya para mahimasmasan. Tapos nagdasal. Nagpasama siya sa isang tauhan nila para siya na mismo ang magkakandado ng pintuan na yon. Nung nakandado na nila, nagpatuloy sila sa paglinis ng buong bahay. Natapos naman nila yon kaagad. Buong araw ba naman yung nakalaan para sa paglilinis lang eh. Makalipas ang 4 na araw, sumapit na ang araw ng piging. Marami nga talagang tao, iba-ibang lahi pa. Todo asikaso sila nun, tapos sabayan pa ng mga batang makukulit. Nung bumaba itong kaibigan ni Ate Rose para kumuha ng mga kailangan niya, nakita niyang may mga batang pilit na binubuksan yung pintuan doon na kinandado nila. Sinabihan niya ng mahinahon yung mga batang yon. Ang sabi niya, huwag pupunta doon. Biglang nagtakbuhan yung mga bata paakyat. Tapos siya na lang naiwang mag-isa. Nilampasan niya yung pintuan. Tapos may mga kinuha na siya. Habang naglalakad siya palampas sa pintuan, naririnig niya. Parang humihina yung mga boses ng mga nasa itaas. Maingay kasi yon gawa ng maraming mga tao. Pero humihina. Tapos unti-unti na siyang walang naririnig. Pakiramdam niya pa, ang bagal-bagal niyang maglakad. Hanggang sa kusa na lang tumapat yung katawan niya sa pintuan. At narinig na naman niya yung kalansing ng kadena. Unti-unti nang dumidilim ang kanyang paningin. Hanggang sa bumukas yung pintuan at parang may enerhiyang humihila sa kanya rito. Wala siyang nagawa kasi hinihila siya ng enerhiya na nasa loob. Pagpasok niya dito, wala ni isang gamit. Tumingin-tingin siya sa paligid, pero dahan-dahan ang dumidilim. Naririnig niya na ang bilis na ng kalansing ng kadena. Para bang tumatakbo-takbo ito paikot sa kwarto. Hanggang sa may narinig siyang umiiyak sa gilid niya. Wala siyang makita gawa ng sobrang dilim. Napapikit na naman siya at iniisip niyang panaginip lang ang lahat ng yun. Pagmulat niya, nakita niyang maraming kandila sa buong kwarto. Tapos may nag-iisang babae doon na nakasuot ng puting damit at nakaupo habang umiiyak. Wala nang magawa itong kaibigan ni Ate Rose, kaya tinanong na lang niya kung ano bang kailangan nila, ano bang maitutulong niya. Biglang tumayo yung babae. Nakayuko ito at natatakpan ng mahabang buhok niya ang mukha niya. Dahan-dahan itong tumitingala. At bigla na lang itong tumakbo papasugod sa kanya. Napapikit itong kaibigan ni Ate Rose dahil sa gulat. Tapos narinig niyang may kumakalansing na namang kadena. Pagmulat niya, nakita niyang may nakakabit na kadena sa babae sa may kaliwang paa nito. Yun yung dahilan kung bakit hindi siya naabot. Biglang umupo yung babae, tapos pilit na inaalis yung kadena niya sa paa. Sobrang bigat na ng nararamdaman ng kaibigan ni Ate Rose. Nararamdaman niyang galit na galit yung babae na yon. Hindi naman niya alam kung anong gagawin niya para matulungan to. Pero matapos ang ilang segundo,
Pinakalas ng babae yung kadena. Tumigil ito sa paggalaw. At maya-maya pa, bigla itong lumundag papunta sa kanya at pinagkakakagat yung leeg niya. Ramdam na ramdam niya yung bawat kagat nito na para siyang tinutusok ng tinidor sa leeg niya. Nagsisisigaw na siya pero wala. Naaamoy niya din na ang baho ng katawan nito parang imburnal na ewan. Hanggang sa tumigil ito sa pagkagat at yumakap sa kanya. Yung yakap, pahigpit ng pahigpit. Hanggang sa umabot siya sa puntong hindi na siya makahinga. Wala na. Hinimatay na siya. Maya-maya pa, nararamdaman niyang nababasa-basa yung mukha niya. Pagmulat niya ng mata niya, nakahiga siya sa tapat ng pintuan. Tapos may tumutulo-tulong tubig sa mukha niya. Hindi niya alam kung saan nanggagaling yung tubig. Basta, nagising na lang siya. Tapos biglang nawala yung patak ng tubig. Tumayo siya kaagad para tumakbo paalis doon. Pag-akyat niya sa itaas, tahimik na. Wala na yung mga bisita. Yung mga tauhan na lang na naglilinis yung nakita niya. Tinanong niya kung anong nangyari. Bakit wala nang mga bisita? Nagtatakang nagtanong yung tauhan sa kanya na, "Ha? Hindi mo alam? Yung iba nga nagpaalam pa sa'yo eh." Doon siya biglang kinilabutan sa narinig niya. Kasi buong gabi siyang nakahiga doon sa ibaba. Kaya sino yung nag-aasikaso sa mga bisita? Pinaliwanag niya sa mga tauhan doon na nasa ibaba siya at nakatulog. Hindi siya yun. Pero hindi siya pinapansin ng mga ito kasi nagmamadali na din silang maglinis. Yung iba kasi uuwi pa sa kanila eh. Kinaumagahan, nakwento niya sa pinsan niya yung nangyari sa kanya. Ang sabi nito sa kanya, alam kong hindi ikaw yon." Matapos yan, kinuwento niya yung tungkol doon sa pintuan sa ibaba. Ang payo niya, ipasara na yon ng tuluyan. Matapos ang insidenteng yon, ilang buwan ang lumipas, naibenta na nila yung bahay. Ang nakabili, yung isa sa mga bisita nung naging piging nila. Nag-alok ito na pwede pa silang magtrabaho sa bahay na yon kung gusto nila. Pero ayaw na ng kaibigan ni Ate Rose. Tapos na siya doon. Hanggang ngayon, kahit matanda na ito, hindi mawala-wala yung trauma niya sa tuwing nakakarinig siya ng kalansing ng kadena. Okay, opinyon ko lang sa kwento na to. Ganito siguro kaya biglang naglabasan yung mga nakatira sa bahay na yon kasi meron silang nagalaw na gamit doon sa kwarto na sinasabi nitong kaibigan ni Ate Rose. Kasi di ba, may mga nakita siyang labas-pasok na mga tagos. Medyo masagwalang pakinggan yung tagos, pero yun talaga yung term nilang magpinsan eh. Maaaring may nagalaw ito na gamit na pwedeng mag-activate doon sa portal kung saan pwedeng maglabas-masok yung mga iba't ibang elemento. Tapos meron sigurong nakatira doon noon na biktima ng kung anumang karumal-dumal na krimen. Tapos nanghihingi ito ng hustisya. Medium itong kaibigan ni Ate Rose, di ba? Pakiramdam niya siguro makakatulong yun sa kanya. Kaya lahat ng mga nakatira doon gustong magsilapit sa kanya para magpatulong. Tapos yung patak ng tubig sa mukha niya, sa tingin ko, gabay niya yun eh. Yun yung gumising sa kanya. At ito ring gabay niya, yung nakikita ng mga tauhan na nag-aasikaso sa mga bisita nila habang siya nakahiga dun sa ibaba. Ito naman opinyon ko lang at base lang din sa obserbasyon ko sa kwento. Kayo, ano ang opinyon ninyo sa kwentong ito?
malayang malaya kayong makakapag-comment sa ibaba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.